5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully, kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo. At nandito lang ang inyong lingkod. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the HCI-CMD, CBF or Cell Bio Food, Cell Bio Juice, diba? Natural fruits and vegetables in powder form, ang ating ZR Juice, and of course yung ating peptide, collagen. Opo, yan po ang ating Power 5. At syempre, depende sa edad at depende sa health situation kung paano gagamitin, paano iinumin yung product para kayo matulungan, okay? So, announcement muna sa mga taga Donsol, Sorsogon. Andyan kami sa Donsol. Tomorrow po, bukas, July 31, para mag-conduct tayo ng free health consultation diyan sa CMD Center in Donsol, Sorsogon. Nasa harapan tayo, harapan ng munisipyo ng Donsol. Mamaya i-announce ko yung exact address natin dyan. Tomorrow na po yan, July 31, 9 a.m. to 2 p.m. Yan po, okay. And of course, August 2 naman, free health consultation ay gaganapin sa CMD Center in Legazpi City. August 2, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. So take advantage po sa ating mga listeners, sa inyo pong lahat. Take advantage po dito sa gagawin natin na free health consultation. O, di ba? August 2. And of course, sa mga taga-diet, magkakaroon din po yan ng, health symposium that will be on August 9. August 9, 9:30 a.m. at Giselle's Garden sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Indaet. And the following day, August 10, 9:30 a.m., andyan naman ang inyong lingkod sa Labo. Opo, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. That will be a health symposium. Paano kayo mag-attend dito? Libre. Simple lang po. Pag kayo po ay uminom, hindi, pag kayo po ay bumili, bili lang. May nabasa kasi ako uminom. Bibili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD retail, syempre, 660 with freelance. May door gift kayong 1 pack na black tea. Opo. Yan, pwede kayong maka-attend. May freelance at pwede kayong mag-avail ng ating promo na ibababaon. 65 ml CMD, CBF, ang ating CR juice, ang ating peptide. O yan, yan po ang mga promo natin. Okay. So, take advantage po sa inyong lahat. Yan muna po yung ating announcement. And of course, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Yan, mga taga Donsol andyan ako sa inyo. Bukas, Thursday po yan. 9 o'clock. So hopefully, nandyan ako ng 9 o'clock sa gagawin natin na free health consultation. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating Power 5? From A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. So, CMD, CBF, Cell Bio Juice, at ang ating
CR juice para sa hindi na regular magdumi. Kailangan maging malinis ang inyong mga colon. We have the CR juice. Magsi-CR po talaga kayo. At sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, pakicheck kung ang iniinom yung kape ay acidic. Nako, panahon na palitan ng HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee. Okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. At dito muna tayo sa mga kwento ng kagalingan. Eto, tinaningan na nga siya ng doktor, pero alam nyo ba kung paano nakasurvive? Pakinggan po natin. Ano to? Cancer patient. Pakinggan natin. Okay, andito ako ngayon sa Naga City para mag-conduct ng ating orientation sa mga distributors dito. Gustong-gusto ko daw makuhanan ng testimony itong ating stockist dyan sa Goa, Camarines Sur. Siya na lang po ang magkwento kung ano nangyari sa kanya. Good morning, ma'am. Pakibanggit po ang pangalan, edad at taga-saan. Ako po si Shirley Dibien. Magpo-40 na ako, ma'am. Ayan, nabisto ngayon. Pero ma'am, ano kasi, ikaw yung center dyan sa Goa, Camarines Sur. Alam naman ng mga tao kung ano nangyari sa'yo. Maybe it's because of the lifestyle na hindi ka pa marunong mag-alaga nun. So, anong nangyayari sa'yo? Nagkaroon ka ng anong karamdaman yun? Noong 2013 po, ma'am, na hospital po ako ng almost a month dahil po sa nung una, ang alam po namin pancreatitis lang dahil nga po sa maling lifestyle. Pero na-diagnose po ako na nagkaroon daw po ako ng pancreatic cancer dahil nakita po yung pancreas ko na may bukol siya sa bandang head nito. Pero ang sabi sa akin ng doktor kung ipapa-opera ko, hindi po sure kung ano yung resulta. Ang sabi nga, kung hindi daw po igagalawin, pwedeng mag-last ng 1 month yung aking buhay. Dahil talagang malala po noon. Nakita niyo naman, ma'am, di ba, yung kalagayan ko nun sa hospital. Oo, akalain mo yan before, hindi na tinatanggap ang food, hindi rin tinatanggap ang water. Pero tinuruan kita, Ma'am Shirley, paano mo gagamitin ang HCI product sa iyong health problems at sinunod mo naman yung mga payo ko. Kumusta after that, Ma'am Shi, na sinunod mo yan? Anong nangyari sa'yo? Actually po, amazing talaga kasi nung pinalabas po ako sa hospital, wala nang pag-asa yung pamilya ko. Actually po, yung tatay ko hindi niya na ako pinatira sa bahay namin, doon na daw sa tabi niya kasi nga maghihintay na lang. Pero tulad po ng nabanggit nyo, ginamit ko po yung Power Trio natin, yung HCI CMD, yung ating Salbayo Food at saka Supreme Juice. Bagaman po medyo mahirap tanggapin ng katawan ko noon, tsaka talagang inilalabas. Pinilit ko po na magamit yun hanggang sa maitaas ko po yung dosage noon. Actually po, pati sa pain, yung aking gamot sa pain, nawala yun. Siguro mga 6 months, after 6 months po, hindi na po ako nagtitake. Dati po, kayo po mismo, tumutulong sa akin maghanap ng morphine kasi nga, mahirap hanapin yung sa pain na yon. Pero, nabanggit nyo nun sa akin, itaas ko yung dosage ko ng Salbayo Food, kasabay nung CMD, at na-manage po talaga, nawala. Hindi na po ako gumagamit ng sa pain reliever. Yun na lang po. At hindi ko na rin po nararamdaman almost 1.5 year na, hindi na po na bumalik yung pain na yon. At yung sabi po nilang 2 months na ilalas ng buhay ko, 2 years na, ma'am. Grabe talaga ang ginawa kay Ma'am Shirley Dibien, itong ating product. Sabi nga, totoo pala yun na ang best healer talaga is ang ating Panginoon, Ma'am Shi, di ba? Kaya kahit sinabi ng doktor na parang hindi ka na maglalas ng ganito, pero ayun ngayon, healthy ka ngayon. At sa ngayon, wala nang gamot, Ma'am Shi? Wala na po, wala na. Yun na lang po talaga ang tinitake ko, CMD, Salbayo Food, at saka Supreme Juice. Yun pong tatlong yun ang ginagamit ko everyday. At yun po ang nagpangyari na parang bumalik na po yung health ko. Oo, ang sarap talaga sa tinitingnan ko ngayon si Ma'am Shi kasi before, nung last time na nagkita tayo, ang payat-payat mo. Pero ngayon nag-glow ka, pati yung kutis mo nagkuminis, di ba Ma'am Shi? Ma'am Shi, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony?
yung mga nakikinig po, sinasuggest ko po na subukan niyo yung produkto natin ng Health Code International. Hindi lang po yung Power Trio, yung HCI CMD, yung Salbayo Food at saka yung Supreme Juice. Nabanggit ni Ma'am Mel yung pag-glow ng skin. Yung ating pong beauty products talagang epektibo. Sa totoo lang po, before kami pumunta dito sa office, nag-deliver po kami sa Tigaon ng Aloria Soap kasi meron po tayong bagong member doon, si Ma'am Leia Alancado. Talaga namang parang mani lang yung pagbenta niya ng Aloria Soap kasi talagang epektibo po talaga yung ating mga produkto. Kaya sa mga nakikinig po, subukan na po ninyo para mapatunayan. Okay, maraming salamat Ma'am Shirley Dibien, ang ating stockist ng Goa Camarines. Ayun, actually ito ay minanage ko talaga yan, no? Si Ma'am Shirley Dibien na tinakbo ng ospital dahil pala nagkaroon ng cancer of the pancreas. Oo, at ang diagnosis sa kanya is kung siya ay ooperahan at ikikemotherapy, mga 1 to 2 months na lang yung buhay niya. Nilabas na lang ng family kasi hindi na nga kaya yung bayaran yung bill. Yung nga lang, nung dahil sa pain ay binalik na naman ng ospital sa Naga City. Doon ko siya pinuntahan. Nakita ko talaga si Ma'am Shirley, yellow as in yellow talaga siya. Cancer of the pancreas. Opo, at hindi na makakain, hindi na rin makainom ng tubig, suka ng suka, at saka hindi na rin nakakatulog. At in pain talaga. Naawa ako sa kanya, sabi ko sa kanya, alam mo Ma'am Shi, kung hindi ka makakainom nito in high dosage, hindi ko na nakikitang gagaling ka pa. Sinunod niya po yung mga advices ko na from mababa na dosage hanggang sa nakataas. Naka-pain reliever po siya, yung pinakang mataas na milligram ng morphine o na dito pa binibili sa Albay dahil hindi nga sila makabili, wala makuha doon sa Kamsur. So, dito binibili sa Albay. So, napansin nila in 6 months. 6 months na naka-pain reliever at nang naka-high dosage na ng ating Power Trio, yung ginamit, CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Good news po. Hindi na pala kailangan yung pain reliever, yung morphine. Oo, at nang nag-laboratory, nagulat pa ang kanyang doktor, nawala yung bukol, yung yung bukol doon sa pancreas. Opo. Ngayon actually siguro mga na siya. Kung 2 years na yon, mga around 12 years na. Around 12 years na po nakasurvive si Ma'am Shirley Dibien. Ganon po kaganda yung ating produkto. Kaya sa inyong lahat, ang ulit-ulit natin na pag-i-invite sa inyo, try our products. Huwag niyong intayin, lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD center. So dito isa pang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Number, yan, kaya pa kaya ng oras natin? Pakinggan po natin. Okay, meron ako ditong bisita sa aking opisina na maagang-maaga bibili uli ng ating HCI CMD. Pero nakakatuwa talaga ang kanilang experience. Just imagine, desperado sila nang pumunta dito sa aking opisina. Pero ngayon, napakaganda ng kanyang experience. Ma'am, gusto ko po muna malaman kung ano pangalan mo at taga saan kayo? Ako po si Amelia Millena, taga Lamba po ng Legazpi. Pero po, yung mother ko, taga Sorsogon po siya. Okay, ano yung problema ng mama mo nang dinala mo dito? Yung sabi ng doktor, magang-maga yung puso at saka yung bitukan niya, nag-umpisa na magbutas. Akyot na raw kasi nauwi na sa cancer ang sakit niya. Ilang taong gulang na ba yung mama mo? 59 years old. Yung karamdaman niyang yun, ilang buwan ba o taon na ba niyang nararamdaman? Matagal na raw niyang nararamdaman yun, kaya lang nagsabi siya sa amin at saka nagpatingin siya sa doktor itong June lang. So, June, dahil doon sa nararamdaman niya na maraming diferensya na sa loob ng kanyang katawan, ano ba yung nakita mo, na-observe mo na pinagdadaan niyang paghihirap dahil sa kanyang health problem? Di na siya nakakakain, di na nakakatulog sa kaiisip sa lalo nung sabi ng doktor sa kanya na mahaba na ang 5 buwan sa buhay niya, kahit daw dalhin namin sa Maynila pa, hindi na talagang gagaling.
Yung tiyan niya, laging ang taas ng lagnat at saka magang-maga na talaga. Okay. Paano mo, ma'am, nalaman yung ating HCI-CMD? Lagi ko pong naririnig sa radyo at saka talagang gumagamit na rin talaga ako niyan dati pa. Oh. So, nung gumamit po kayo ng ating mga produkto, actually kinumbine mo yung tatlo bang produkto, yung HCI-CMD, Supreme Juice, at saka Cell Biofood. So, pinagamit natin ng iyong nanay ng mga ganong produkto. Ilang araw mo na nakita o na-experience niya yung pagbabago? Mula nang dalhin siya namin dito nung June 20, ikalawang araw nag-LBM siya. Talagang natakot nga ako noon dahil talagang sabi ko baka nasira yung tiyan niya. Pero ikatlong araw, ang sarap na ng kain niya, nakakatulog na siya. Hanggang July 1, talagang okay na talaga yung pakiramdam niya, na mapupula na siya, unti-unting bumabalik na yung sigla ng katawan niya. So, bali, ang bilis, June 20 kayo pumunta dito. July 1, ang laki na 10 days, halos 10 days, So, ngayon ay 1 month na ngayon na gumagamit ang iyong mama ng ating mga produkto. Ano ngayon ang sitwasyon niya? Sana nga nadala mo siya dito. Yung maga niya sa tiyan niya, wala na, di na rin siya inaatake kasi dati hinihimatay na siya eh. Kapag sumakit yung tiyan niya, kasi yung nervyos niya, yun ata ang nakapahimatay sa kanya. Sa sobrang takot na baka raw mamatay na siya. Ngayon ba, nakikita mo ba siya na yung pa rin yung sakitin noon? Wala na ngayon. Kapag nakita mo siya, parang wala na siyang sakit. Nag-aalaga na nga siya ngayon ng apo niya eh. Sarap na tulog. Masarap ng tulog. At saka maya-maya kain. Para bang, sabi niya sa akin, para bang takaw na takaw ako sa pagkain ngayon. Pero anyway, nakakatuwa na ang ating product talaga ay nakakatulong mariso ang health ng tao. Ngayon, nagkaroon katuloy ng business, ang dami mong order. Spread the good news. Anong message mo sa mga taong na makakapakinig ng iyong magandang testimony? Iniimbitahan ko po kayong lahat na subukan din nyo ang CMD dahil ako makakapagpatunay na aprobado talaga to. Talagang kahit yung sabi nga ng doktor na wala nang pag-asa yung mother ko, pero ngayon po lumakas po yung loob namin at talagang hindi na kami bibitaw dito sa CMD. Anong pangalan uli, ma'am? Amelia Millena po, sa Lamba, Legazpi. Ayan, thank you very much, ma'am. Ayan, sa mga listeners natin, yan po ang ating mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto, okay? So, dito tayo number 1, number 2, number 3. Yan, sa ating mga CMD centers and active distributors. Oo, pakinggan natin. Hinahanap ko yung aking kodigo kung nasa na. Dito na muna, pakinggan natin. Hello kay Sir Nems Flora and Ma'am Rose Palmares, okay? Mga dito muna tayo sa mga CMD distributors and active, mga stock centers and active distributors. Pakinggan po natin. Wait lang. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot,
Purok 6, Larap Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusang's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santo at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santo at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, si Amistaki Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jenny Lynn Ay, by the way, dyan sa area ng Masbate, ang CMD Center natin nasa second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. Harapan po ng Banco de Oro, nasa taas ng Fast Cash. Ito, patuloy po natin. po, Purok 2, Inang Pilar Sorsogon, Roger Obias, San Antonio Pilar Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Comadgad, Casilia, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Ma'am Annabel Makinyana at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Central Pilar, Sorsogon, And by the way, dyan sa Donsol, Sorsogon, meron tayong newly opened CMD Center, second floor, JV3 Building. Oo, harapan po yan ng munisipyo ng Donsol. At meron tayong free health consultation. Gagawin natin tomorrow, July 31. July 31 po, 9 a.m. to 2 p.m. And of course, sa mga taga Legazpi, August 2 naman. Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. So ito, pagpatuloy po natin. Office at room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City, Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap Pilar, Sorsogon, Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City, Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon, Ma'am Sandra Mortega Frio sa Putika, Whitison Street, Magallanes, Sorsogon, Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stocky Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School, CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. First District of Balbay, Mr. Remendez 156 Orbada Street, Purok 1,
Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. M.A. Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Malana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stock Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kising, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Nahapunan, Bakakay. Sa second district ko, Balbay, siyempre yung aking center, CMD Stockist Center, now NAB Wellness Center at second floor, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok Burukan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Sadas Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3, Itbakma nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet. Lubianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front Anislag Church. Sa Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gamawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office at second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Ma'am Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Andyan si Ma'am Cindy Toledo Aicardo sa Odell's Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardinas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office at second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. CMD Office at ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay. Magiro. Ayun po ang ating mga CMD centers and active distributors. Of course, yung mga CMD distributors natin, iwagayway nyo lang ang inyong mga tarpaulin na CMD is available sa inyong mga lugar para makita ng mga tao sa paligid ninyo dahil marami po ang naghahanap ng ating mga produkto. And of course, aralin nyo rin paano nyo ipopost yung iba nating products kasi hindi lang tayo CMD ha. Power 5 na tayo. Pag sinabing Power 5, CMD, CBF, Cell Bio Juice, CR Juice, Peptide, o di ba? At marami pa tayong mga produkto sa ngayon. So ayan, nabos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Iwan ko sa inyo ang aking text hotline 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, sa aking mission to help restore the health of people. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.